basura. Chacha. Chacha. Siguro ano, palagi nila. Vin Diesel. Diyan sila Tumalon yata. Diyan yata siya tumalon eh. Tumalon. Yung bridge na eh. Dito. Hinulog niya dyan sa ano, tapos nag-ano siya. Nag-parachute siya pababa. Kaya pala pagbagsak niya, naging road. Hello. Okay, ngayon naglalakad na po kami papunta sa Hoover Dam ngayon. Ang daming tao ngayon. Ano yung mga angel? Bakit merong angel? Or winged person? Wala man lang. Sila pala yung nagbabantay ng Pa! Okay, pababa na po kami sa tour. Naglalakad na po sila.